Boys, preno-preno naman dyan. Siya si Jayan, natubong albay na kabisado raw ang mga petsa. Puta, wala yan sa mga may jowa dyan. May screenshot pa. Tanga mo ka! Be considerate naman sa mga nangungopya, di ba? Kapag TikTok challenge. Puta, pasang awan lang. Di pwede, pag bagsak, wala ka dapat 1,000. Ikaw dapat magbayad 1,000 sa magulang mo. Magsiupo. Magsisimula na ang klase. Kamusta yung mga walang kwentang estudyante? Ako nga pala ang Professor Paulo at ngayon dadaanan natin ng mga school memes ngayong linggo. Nag-aral na ba kayo lahat? Nagbinasa nyo na ba yung kwaderno nyo? Pumunta kayo ngayon sa page 81. Ito, ang school jokes and riddles. Unang joke, yung grade mo ngayong semester. Atin na agad simula. Ano ba mga inaatupag nyo? Pagod na ako magturo. Puro kayo kagaguhan. Yung school taking when the suspension of class. But when does this game get fucking good? Nagkakataon lang, hindi lahat. Minsan talaga, mas mabuti lang safe kesa, yun nga, maging mga isda, yung mga estudyante mo, lalo na sa mga rural areas. Yan ang inaatupag natin. School joke and riddle number 2. Ilusyon mo na gusto ka din ng seatmate mo. Pinapasa nyo sa akin mga estudyante, babagsak ang mga grade nyo dito ha. Sunod! Say, bakit nabasa mo na nga? Sa, Ano? sa, mas, Lumabas pa isipon niya, extra grade. mas! Tanga mo ka! Di mo tinitindi eh. Ba't ka galit? Pero may mga ganitong klaseng pagtuturo na hindi gumagana kasi yung pabebe, merong gusto talaga na pa-pressure sila. Kaya kanya-kanyang learning styles yan, okay? O sige, Dito magiging teacher, magiging drill sergeant to eh. Mua, Palak chup-chup. na, hindi nga, ayan eh. Naiintindihan yung salita nila. Kamot ba? Palak na palo na. Basa. Hindi nga ma. Ano yung pinaral yan? Anong mamas? Pilipino? Mas maangas pa yung tingin ng teacher kaysa estudyante. Tinitindi. Ma. Lagi ng mama. Hinahanap ko mama ko Ano eh. ba tunog ng S? S. Hindi ka parang ahas. Ako, marami ahas din sa klase. Mas nga yun eh. Ikaw talaga, nagkigigil na ako sa'yo. Ako, papapalo ka ni teacher. Ma pa rin. Mas nga ako. Sabi mo ma. Mas nga yun. Ang tatanga-tanga mo eh. Bagsak pala lang ako, prof. Pagod na ako. Sabi mas. Mas tanga eh. Dalawa na yung pagkamot niya. Hindi na kaya. Kaninong mag-ano to, anak to ha. Maraming salamat. Rod! Kay Steven, nanay, pag may bully sa'yo, sumumok. Sinabi ng tatay. Well, mas palaman ng mga tatay kaysa yung mga nanay, di ba? Iba naman, kung ito, baril yung sa nanay, Gatling gun naman pag sermonan yung teacher nyo. Sunod, tipin yung students fetish, babasahin muna bago. Okay lang, yung magkunyari na tayo dito para yung mga nakikipagplastikan sa classroom, di ba? Send nyo na sa kanila to. Ito na yun. Sunod, trying to do homework with the boys around. Ay, natatangi. At ang pagkiklawa, may matatangi. Ay, nalawa, may matatangi. Ang pagkaiba-iba ay natatangi. At ang pagkikyawa, may matatangi. Ay, mayawa, may matatangi. Plus points kay teacher eh, lalo na pag yan ang gusto. Gusto ng mga macho. Mukhang skit ka eh. Parang kapag estudyante ba talaga to? Sunod! Di ba nga, ito ang iyong gusto, teacher. Galing nyo, kaya mapagkatanong-tanong. Ang best joke, yun yung kala-aralin to. Best joke. Sunod! Teacher, nasan yung class funds natin? Class office. Ito may mga dala-dala silang kwek-kwek na masarap. Wala tayong pambili ng Manila paper. Inikot na yung buong Manila. Wala pa rin yung hinihingi nyo kada linggo. Bumili siya ng Mr. Beast Burger. Ako hindi. Kahit pwede ka maging class officer para lang magkaroon ng chance ang magawa yan. Hindi yung worth your responsibilidad eh. Yung tatawagin ka, kung makukunin mo yung mga papel dun sa kabilang classroom. Hindi ko na kung ano na ngayon, kung may mga USB pa kayo na ginagamit na. Pero hindi yung worth eh. Ayoko talaga eh. Cool moments. Kala mo, biro. Ayan, sige. Tapos magtatawagan na tayo ng mga magulang sa guidance office. Ang school to. Biro lang naman yung biro. It's time to educate our classmates na kapag may quiz or exam, huwag takpan yung papel. Be considerate naman sa mga nangongopya, di ba? Like, ba't mo tatakpan yung papel mo, may nangongopya? Parang ang toxic lang. And if possible, ayusin nyo yung sulat nyo. Kasi ang Pangit hirap sulat ka talaga intindihin
Kawawa naman yung nangongopya. Masyado mabilis yung iniisip ko sa sinusulat ko Or eh. mas better, Naku, mas better! Bagsak, 74 grade yan. Mas inuna mo pa gumawa ng meme kaysa aralin ng iyong tamang grammar. Yan, yung mas, makinig ka doon sa bata kanina. Mas better pa. Nauuna kasi ang pagiging class clown natin. Naiintindihan ko, ganyan din naman ako. Ano ba? Chocolate. Kala ko choco ni nanay. Square root of 4 is 2 times 2. 2 times 8 pesos. Juice is 2 times 2, 4 times 2, 8. 10 pesos ang juice. Dutch meal, x equals 2, y equals question mark. Punye. Ayoko na. Masyado na mahirap to. Thank you. Hayop ka, BS Math 1A. Ito rin yung mga gusto bumili. Ganyan yung mukha eh, no? Nakapagod naman, di na. Gugutom na lang ako ngayong recess. Okay lang sa akin. Sunod. Ayan, yung sila. Ang layo ng jumping niya. Literal isang buong kabayo. Pwede tumalon dyan. Kulang pa nga yan eh. Ito nakakapagod naman dyan. Pagpapawisa ka niya pag pumunta yung bishop mo sa dulo-dulo eh. No? Eh, ikaw nagche-chess, nagche-strategize. Iba naman dyan sa gilid. Puto, gumagawa na ng strat. Gumagawa na siya ng paraan para makuha ang rain na. Magaling, palakpakan, bigyan ng 99 to na score. Mataas ang grade mo sa akin. Hayaan mo siya mag-aral. Yan na boys. Hindi nag-review pero... Galing ah. Yung maganda na pupulutin nyo din mamaya yan. Kahit gaano pa kataas sa score mo, kahit perfect ka pa, hindi ka makakatakas sa pagiging isang cleaner. Maglinis ka, pulutin nyo yan. Pero kung banda, yung janitor. Perfect lang sa isang quiz. Tuwan-tuwan. Maraming salamat, sunod. Okay, pumapatol ba kayo sa grade 9? Damn, Francis! Preno-preno naman dyan. Kapit mo. Kung gusto mo mawala ng trabaho agad-agad. Boss, good vibes lang, boss. Love you. Ayun, mag-message daw sa kanya. Guard. Guard! May guard po dito. Mukhang kahit late to mga to, papapamasukin agad sila ng classroom. Mga babae dyan naghahanap ng sense of security ito. Literal security guard. Huwag nyo na piliin yung mga gwapo sa klase nyo. Lolokohin lang kayo ng mga yan. Sunod. Akala ko pandiwa nagsasaad ng kilos o gawa. At sa alala mo, pinagkaiba ng pandiwa, di ba? Kayo, mga iniisip nyo, puro pandila. Nag-aral kayo pa ng mabuti. Mga nagmamas better pa din dyan, ha? Mas better kung nag-aral kayo. Sunod. Yan yung mahal, di ba? Inang yan. Papatumba ko kayo, hayop. Ang mahal ng pantumbang preso nila. Hindi man mataas grades ko, napataas ko na. Kanya-kanya tayong battles, di ba? You do not understand my struggles, okay? Lalo na pag terror yung teacher mo. Kasi yun yung isa ko advice of dati. Tara, science teacher pa man din yun. Galit na galit siya. Mabilis siya magalit. Pero wala siya masasabi pagdating sa grades kasi mataas ang grades ko. Naglalaban sila eh. Either painitin mo ulo ng teacher mo, o palamigin mo yung ulo ng crush mo. Di ba? Para sila naglalaban ng slogan making contest. Pucha. Nalala ko dati slogan making ko doon. Ano eh. Gumawa ako ng 2 words, parang about sa saving money ata. Tapos ang naisip ko, everybody counts. As in literal na nagbibilang, tsaka pa nagtutulungan kayo sa pagbayad nyo. Doon ako nahasa mag-isip ng mga salita, mapatagalog ba no English, kaya naging copywriter din ako pagkatapos. So mabuti rin, maaga pa lang, sinusubukan mo na kahit hindi ka naman magaling sa isang bagay. Subukan mo na, hindi mo makakalimutan iba dyan eh. People students fetish, kung anong pinakamahabang sensation na isasagot. Hindi rin, minsan kahit yung pinakamaikli. Minsan ka ano pa yun eh, yung parang trick question sa multiple choice, yung pinakauna lagi kasi gusto nila basahin mo muna lahat kasi kakabahan kayo, so inuuna na agad nila magpapaniwala. Lalo mga teacher ngayon, may kanya-kanya na silang style sa ganyan, hindi yan legit. Sunod, narado na nila. Stairway chat. Wala na mga advisor nyo, kailangan nyo. Op, balik na ng classroom, magturo na kayo. Wala na makapag-TikTok challenge. Gawa ka na ng Venn diagram. Mga nagti-TikTok, di nagti-TikTok, mga pumapasa. Di ba, nasa gitna. Sunod. Lahat kayo pasado sa design. Gusto ko yung kupal din yung teacher kasi maraming kupal na mga estudyante. Ano lang, tapatan lang. Palakasan lang tayo. Okay, guts. Nagawang activities. Binakstop. 19 lang. Ang baba naman. Dagdagan mo para 1-0 yan. Lahat. Send nyo mo na to sa mga nambabackstab yung mga tropa. Alam mo na. Mga syempre gusto nyo ma-maintain yung status quo eh. Mga ganun nga naman. Mga plastic. Di ba meron mga basurahan doon kayo. Mga hindi nabubulok. Kasi mga plastic kayo. Nagugulong ha? Pre? Oh no!
Ako na, nahirapan yung magagaling. Ano ko? Iyak, uwi ka na. Uwi ka na pag ganyan. Yung mukha, literal na, sako na eh. Okay na, baka yung iba naman dyan, makukopya lang eh. Pero di ba, mukhang siya naman gusto talaga niya maintindihan. Pero, yari, patay. Alam na sa math ko, Durad. Me and my boys at school last day be like, oh, puchap. Kaya ito yung mga grade nyo ngayon, semester. Libing nyo na, mga palakol. Abnormal. Tunad! POV, ba't ka nagagalit? Biro lang. Kita-kita lang tayo sa guidance sa mga conduct natin, mga below 80 na ha. Bagsakan na. Woo! Tunad! Weird Filipino quote. Malian mo ng isa para di alata. O, ibahin mo lang ng onte para di alata po. Alam ko, marami ko naalalang mga tao dyan. I-comment yung mga pangalan nila sa comment section. Attendance check tayo sa baba. I-comment nyo na yung mga pangalan nyo. Tapos anong klase nyo. Klase kang hayop. POV, nakagrupo mo sa reporting mayaman mo. Best. Mosa reporting young Mayam and Mong Bestie. Wow! Talaga. Pinapapamos namin to, nanalo ka na! Oh, isa. Sakto mainit. Pasa-pasa na lang sa group. Ayun na yun. May panulak ka na. Nasa... Bigyan mong baso yan para makainom na. Pan-chaser yan. Ano mo ganito, mas gagana ka sumagot eh. Abuti yan, dapat ka nagtitake note din dito yung mga ibang teacher para, di ba, ang importante na may natututo at gustong umintindi ng mga estudyante. Feeling stress sa school, hanap yan. Di ba, hindi naman ito yung tulad kanina eh, na nahirapan dun sa yung mga magagaling nahirapan na. Kung mangongopya ka lang din, huwag ka na mag-share ng mga meme na nahirapan ka o sa internet. Ha, huwag na tayo maglokohan dito. Sunod. Kung hindi yung subject yung gusto mo matutunan. Kung hindi yung... So, ang gusto mo ata malaman yung oras sa pag-uwi ni teacher. Magaling! Ayun na. O, iba na yan ah. Galing kay Roll Jesus. Baka nabibi... Ano yan? Kuko kasi yan. Dudumi ng mga isip nyo eh. Ano ba? Hindi ko agad na isip yun eh. Pucha. Pero ganun din yung mga grades yun. Kuko na lang bago bumagsak. Makapit lang. Kumapit lang tayo lahat. May dumi. Nagbago na tayo. Malinis na. Tunod. Kaya pag... Yung mga iba iniisip kanina yan, yung nasa kanan. Ito yung masaya ka kasi uwian na eh. Nakapasok mo pa lang, uwian na agad. Pag may mga earthquake drill, diba? Pucha, walang pasok. At least may pasok pero walang klase, diba? Kapag ubusan lang kayo ng oras sa mga tropa mo. Pag doon ka gumagawa ng mga kaibigan, doon ka gumagawa ng mga memorya. Sunod! Me 99% look so ugly at school. Speak English, please. Okay, we'll be speaking English right now. You have a very attractive classmate. The security guard will wait for you. I didn't understand that. There is still a face mask. She looks like... Okay, comments are turned off. Okay. Let us not comment as well to be safe. Very good, everyone. I don't want to be a security guard. Dala mo ba yung tuition fee mo? Okay, nagyaya mo na ganyan. Delikado rin yan, di ba? Baka hanapin ka ng mga tambay dyan sa labas ng school nyo. Di ba? Mag-ingat kayo dyan. Grades prize. Pucha, pasang awa lang. Di pwede. Pag bagsak, wala ka dapat 1,000. Ikaw dapat magbayad 1,000 sa magulang mo. 99.50k. Isang PC na yan. Ano ba to? Babayaran mo ba to? Reward pala. Kala ko babayaran mo yung teacher para pabigyan ka ng ganung grade. Ako, kahit 90 average, masaya na ako. Kahit bigyan lang ako ng 500 kada linggo. Ano ba to? Per buwan ba to? O kasi 100 a day ako kasama na yung commute eh. 100 isang araw. Meron na akong pang dynamite, pang pritong Oreo. Siguro kwek-kwek pag medyo special ako nung araw na yun. Medyo vibe ko yung araw. Pwede naman. Mas mag-iipon ka talaga no? May pang date ka, may panlandi ka. Kailangan mo ipunin yung pa 20-20 mo. Kung wala, o di pang com shop mo na lang. May mga promo doon na 30 pesos, 3 hours. Mababayaran pala kayo. Diba dyan, pambayad din ng tuition nila yung pinambabayad dito. So, perfect ka man o hindi, diba? Wala ka na magagawa. So, the universe saw me na late na sa school, so it sent me a jeep na magpapafood. Alam mo, ikaw lang mag-isa. No? Karang, yun, sa wakas, mukhang dire-diretso lang kasi puno na. Hindi pala. Lalo na kaya punuan. Bisa sinasakto mo, punuan kasi pag
ikaw pa lang o dalawa pa lang, alam mo magpupuno yung jeep eh. Pero hindi, kahit puno na, papupunta tayo sa full tank. Sana all pa full tank. Napa-change oil nyo na ba? Bago ka pumasok sa school. Sunod. Dahil natatamad ako mag-aral, challenge ko sa hindi ako titigil sa pag-review hanggat hindi namamatay ang apoy ng kandila. Dex, kaya magsulat ka na. Yan, tapos 3 oras ka na sa TikTok. Alam ba sa TikTok, pwede nyo na malaman gano'ng katagal kayo nasa screen. Pwede nyo tignan kung gano'ng karami sa buhay mo na hindi mo na mababalik, di mo na magagamit sa kahit ano. Sunod, weaknesses kayo na. Selos siya. Boy best friend. Hinaan ko, iyong mga mata po, siya nag-i-interconnect tayo sa pinakauna. Titig mo pa lang. May tila instant kalendaryo sa kanyang utak ang isang kababayan nating edad 10 pa Me and the lamang. boys. Sabihin mo lang ang petsa, alam niya kung anong araw yan basta mula Siya si Jean Arcinoe. Ang hirap Natubo kalaban Albay yun. na kabisado raw ang mga petsa. Huwag yung sasabihin sa kanya yung kung kailan lalabas yung quiz ni ma'am. Siguradong papaalala niya yan. July 23, Pero malakas na siya, sa araling panlipunan. Sunday po. Ako naisip ko naman, saan mo ito magagamit? Di ba? Hindi naman tatanungin sa'yo ng boss mo sa trabaho. Kailan ba, anong araw ba yung July 1967 nung napanganak yung yung panganay ko? Pero siguro magagamit niya sa mga competition or kung ano man ginagamit niya, siguro mga mnemonics or pang-memorize sa devices, mga magamit niya. September 11, 1972. Monday po. Pucha, wala yan sa mga may jowa dyan. May screenshot pa. Kabisado lahat ng mga sinabi mong pangako na napako. December 7, 1982. December 7, 19... Ha? Tuesday. Ang bilis naman. Hindi mo muna kung makarating dito. Anong araw ko pinanganak? Tuesday. Hindi po yan magic. Na kayang sagutin ang mga random dates mula 2017. Kaya ba niya sagutin yung mga random na pinagsasabi ng seatmate mo? Diba? Paano pre kung bigla na lang sumabog yung classroom natin? Sino una mong bubuhayin? Yung mga ganun. Sobrang random. May mga ganun. Pag sabaw na kayo, wala kayo ginagawa. Si Jean, naniniwalang mas malawak ang kakayanan ng 10 taong gulang. Ipagdasal na natin yung magiging boyfriend niya o girlfriend sa future. Wala kang kawala, boy. Pag sinabi mo ganito't araw tayo lalabas, pati petsa, pati oras, yari ka. Bigyan si ate ng 100 na grade. Okay lang to, basta magpipitasin. Jowa lang best friend mo, di ba? Ayun yun naman, hindi nyo na kailangan magkunyaring lalabas kayo para mag-CR, pero pupunta lang kayo para bumili ng pagkain o ng mga recess. Amin kasi, sa AB, malapit lang kami dun sa dapitan, sa labasan. So, CR lang po. Ay, pero kukuha lang ako. Bibili lang ako quick na nakatalikod lang sa akin. Pagdadaan ako, hawak ko yung plastic cup. Basta abutan mo na sa ilalim yung mga tropa mo. Ito, kuha na kayo. Sige na. Bahala sa inyo. Tulad! Ilan po notebook na bibilin pag grade 12? Bakit? Dalawa. Okay, hindi pa niya nag-gets ang lingo na internet. Okay lang. At least hindi mo ginagawang personality trait ang internet persona mo, di ba? Okay lang yun. Huli pero di kulo. Oh, nag-chess siya! Yan, hindi ka. Wala kasi silang tile. Puta yung soundtrack. Nagsusukot na ako. Cringe ako. Puta, may dumadapo na. Basta wag lang si security guard. Yung PE teacher mo. Ano ba yun? Kailan naman walang music? Kakainis naman. Dapat yung laptop na sa dulo man lang. Panguli. Prank number 10. Nakawin na siya po ni Casio at ilagay sa bag. Wag please kasi may mga jokes talaga na o may mga biro na paano kung kailangan niya, paano kung emergency, di ba? Wala ka. Ikaw din. Mga gusto mo talagang napapatawag yung magulang mo sa sa guidance eh. At doon natatapos yun, mga estudyante kong espesyal. So kung gusto nyong pumasa kayo ngayong semester, ito yung like, share sa mga bagsak nyong friends, subscribe. Teacher Paulo Lamamaalam. Shoo!